104.7 IFM. Report! Patuloy na iniinda ng mga magsasaka sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan ang mababang buying price ng palay ngayon dahil panahon na naman ng anihan. Ayon sa ilang magsasaka, nasa 17 pesos ang wet palay samantalang 22 pesos naman ang mga dried palay. Dahil dito, pasanin naman ito sa kanila dahil nga sa taas ng supply ngunit mababang presyo. Dagdag pa riyan, hindi na raw muna umano magbebenta ang ilan sa kanila at i-stock muna hanggang sa tumaas ang presyo nito para makabawi. Samantala, sa eksklusibong panayam ng IFM News, dagupan kay Bantay Bigas spokesperson Kat Estabilio, kailangan umanong umaksyon ng pamahalaan ukol dito dahil lubhang apektado ang mga magsasaka. Ito ay talagang kailangan batikusin ang gobyerno doon sa kapabayaan niya at higit sa lahat doon sa kabaliktaran doon sa kanyang mga binabanggit na namimili sila ng 23 pesos per kilo pataas. Pero ito yung realidad na talagang sobrang baba. Talagang makatwiran at higit sa lahat, syempre, yung pagkalugi ng ating mga magsasaka muli dito sa napakababang presyo ng palay. At para sa Bantay Bigas, ang pinakadahilan dun sa napakababang presyo ng bigas ay syempre yung tuloy-tuloy na pagdal nung RA 11203 o Rice Liberalization Law. Samantala, umaasa naman ang ilang magsasaka na maging maganda pa ang kanilang anihan ngayong second cropping season. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.